Welcome to my YouTube channel. And for today's video, gagawa po tayo ng Yakult Ice Cream. Yan. Tuturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng Yakult Ice Cream step by step. Napakadali lang talaga nito, guys. Kaya, eto na. Una, meron tayo ditong ingredients all-purpose cream. Meron tayong kondensada. Yan. Tapos, ang ating dalawang Yakult. Ayan. Una, ilalagay muna natin ang ating cream. Dapat yung cream nyo, guys, naka-freezer muna bago nyo ilagay sa, bago nyo gawin. Kasi, mas maganda siyang, magiging mas fluffy kasi siya. Mas magiging open. Texture. Ayan. Lagyan natin siya. Okay. Ayan. Dapat ganito siya, guys. Oh. Yung magiging ganito siya. Ayan. Ito. Ayan. Hindi. Ayan. Lahat lang natin ito, guys. Ayan. So lang yung gagawin natin, guys, para sigurado magugustuhan ito ng mga chikiting nyo. Kung meron kayong chikiting, ayan, mga kapatid, magulang, kapitbahay, gusto nyo magbigay. Ayan natin siya, guys. Kasi mix na natin siya, guys. Mix natin. Ayan na natin siya. Ayan na nga, guys. Ito na siya. Ayan, pag ganyan na siya, ganyan na siya naka-fluffy yan. Parang nag-double yung volume niya. Ayan. Lagyan na natin ang ating condensada. Pwede din po kayong gumamit, guys, ng creme densada para hindi na po magkahiwalay yung cream nyo at saka yung milk. Kasi diba, pag creme densada, ano na siya, magkasama na talaga siya. Wala lang yung tayong stocks ngayon dito, kaya ito po yung ginamit natin. Pero, maganda, okay din naman po yun. Ilagay natin to condensed milk. Huwag natin siyang ilalahat, guys, kasi sobrang matamis to. Ano lang, medyo kalahati lang siguro or mas mataas sa kalahati. Tatansyahin lang natin, guys. Ayan, guys. Ayan. Huwag natin siyang ubusin. Magtira tayo ng konti kasi masyadong matamis pag lahat natin ito. Mix ulit natin. Sa mag-ano pa lang siya. Ayan. Ano nga siya. Ayan. Haluin lang natin. Halo. A few moments later. Ang ating Yakult sa pang Yakult. Ayan. And guys, sarap for sure. Ayan. Mix lang ulit natin ang mix, guys.
na siya guys. Ang ating, tapos na natin siyang haluin. Yan, na-stop na natin. Tapos ilipat muna natin siya dito sa ating container. Yan. Lipat natin. Yan, sakto yung ano natin, ginawa natin guys. Sakto siya para dito sa isang container. At i-freezer natin siya guys ng overnight. Yan. Yan, ilagay na natin siya guys dito. Overnight po ito guys ha. Yan, hintayin lang natin siya. The next day. Yan na guys, open na natin. Check na natin kung ano nangyari sa ating ice cream. Naging ice cream na ba siya? At ito na nga guys. Tananan! Wow! Ice cream na. At ilagay natin siya sa ating lagyan. Yan. Gamitan muna natin siya ng ganito. Mga sandok. Wow! Ang sarap niyang tingnan guys. Wala pa tayong scoop ng pang ice cream. Kaya ito muna yung gamitin natin. Ayan. Lagyan natin siya dito. Wow! O diba guys? Meron na tayong ice cream. Yakult Ice Cream. At ito na nga guys ang ating Yakult Ice Cream. Tikman na natin. Mukha talaga siyang masarap. Masarap talaga siya, guys. Oh my God! Wow! Sobrang sarap po. Baka maubos ko to. Ngayon guys, kung nagustuhan niyo po ang ating video, mag-like, share, and subscribe na po kayo dito sa aking channel. Thank you! Bye-bye!